Pipaw po. Pop. Pipaw po. Up, man. Halika. Ah. Mal. Paano? Wala. Sige na. Tayo mo yung intro. Intro mo ah. Sarap buhay tayo dyan, mga kawa. What? Busop! Pit. Game ka. Nak. Ano ka? Let's start. Ano yan? Basa eh. Girling ah. Sarap buhay tayo dyan mga kawakan. Ito isang episode naman ng unboxing store mo today. Ngayon mag-unbox na naman tayo ng binili namin sa Shopee. Kasi alam mo naman, habang tumatagal, kala ko pag-upgrade, wala sa bokabularyo eh. Ganun pala talaga. Bibili ka ng mga bagay na kailangan mo para sa mga susunod na gagamitin mo like this one. And then maybe soon you will have nag-i-English na ako. And dati camera ayun lang. Pero ngayon ito, i-unbox natin tong binili namin sa Lazada. Which is what's that? The tripod. What? Tripod. Yan, tripod. At kunin ko lang, nalimutan kong kunin. Dadali. At ito, tripod. Bili namin siya sa Shopee at nagkakalaga ng 1,447. Galing siyang San Juan City. Okay, check natin to galing siya sa One Gadget at gusto ko lang i-review kung gaano siya kaganda. Sa packaging pa lang, yun, sold kasi ito nyo naman, punong-puno ng bubble wrap na pwede mong i-reuse. Tapos ang binili namin tripod, yung mumurahin lang yung Benro. Yan. Tapos let's check. Ito na. Wow. Okay pala nito ah. Para siyang merong lalagyan ng cellphone sa parang case ng cellphone. Ayan. Whoop! Ayan parang sa cellphone Diba? Pwede yung lagay yung cellphone mo dito tapos lock mo. Or pag ganyan. Landscape or portrait. Tapos ito proseso. Ngayon, kinakain namin yung homemade na gawa ni Mahal na chocolate tea. Ininom Mahal. Ininom. Ito, may bag siya. Maganda-ganda yung bag, Medyo, may pabrika pa. Yun. First impression. Mukhang sturdy. May mga plastic lang siyang element pero mukhang sturdy, mukhang makapal naman to. Mukhang makapal naman siya. Tapos nakalock siguro to. Paano to? Matigas ba talaga to? Kailangan luluwagan to. Ito. Ang luluwagan para dito ba? Tama ba yung mga ginagawa ko? Ito nga. Ito yung luwagan na knob niya para sa para doon. Tapos hindi ko pa alam kung paano to gamitin. Talaga binili lang namin talaga to para yun talaga naman. Ito pala yung release nito. Kung di ba? So ito dito. May naglalaro ng lens cap. Yan, ito hindi ko alam para saan to. Para saan kaya to? Ay, Gaano kaya kataas to? Ito yung paa mga ilang level din.
matangkad to ah. Whoop! Ba, parang matangkad ah. Whoop! Mahal, can you hold the camera for me? Shootan mo ako. Yan. Yan. Tigas nila. Ay, ito na. Whoop! Whoop! Tangkad ah. Mataas din siya. Mukhang more or less 5 footer. Ganun. Mukhang okay lang. Hindi ganun ka sturdy yung dating niya eh. Parang dumudulas. Pero okay na rin. Para sa ano. Parang dumudulas o tabingi pa siya. Parang hindi pa siya ano. Para sa price niya. Siguro okay lang din para sa camera. Try mo. Yung pang camera. Natin kasi ito yung lalagyan ng camera. Tapos ito yung para ano siya, pababa. Yan o, ito yung mga parts niya. So ito movable. Ito movable para sa lock. Para din sa ganyan. Ganyan. Tapos ito yung knob para sa height nito. Ito lock. Tapos ito lock din sa paa. Ito lock din sa paa. Okay. So more or less 5 foot tall to kasi mga 5'5" and a half ako eh. Kaya nisip ko okay na rin to para sa price niya. Sulit ba? Sulit ba to para sa akin as a beginner na naghahanap ng travel tripod na ito ay Benro T600 EX. Kita ba? Tingnan nyo. Ito. Yan. Tumutok. Yan. Ito ay Benro T600 EX. Tripod na siya. Okay na rin. Parang may mga ano pa oh. Ito hindi ko alam para saan to. Yan. Pero alam ko to para sa pagigpit, lever pataas, footlock. At ano masabi mo? First impression mo sa pinila natin? Okay naman. Ha? Okay. Okay naman, mukhang may okay naman kasi may sabitan din siya dito. Sabitan. Yan, tas kita nyo naman yung background, ang ganda, di ba? Oh, yan ang rack namin, bisan. Malalaman natin pag tinry natin ito sa mga susunod na gagawin namin video. So, One Gadget, salamat sa pagpapadala ng Benro. Binili namin to. Hindi to sponsored. At kung okay naman, salamat sa lahat. Ang pinaparami. Mahal. Live love, love life. And pure happiness.